now on video again. We're eating the pasta. This is the finished product of what I cooked. Okay. O kahit konti lang, hindi naman necessary yung ano, diba? Basta ito na lang yata ito eh. Wait, parang ano ba siya? Wait muna, parang hindi pa parang kulang yung ano, sauce? Hindi, okay naman maalat yung sauce. So me first muna, no? Kuha muna ako ng aking finished product. Kasi naka-lunch ko ng girl. Ay, oo, tapos ang dami mo pang ano, di ba yung chicken? Salad pa tayo. Nagsalad pa tayo, grabe. Ito talaga mukbang na. Ito na yung mukbang. O, yan, go. Ano to? Pig out. Pigging out. This is binge ba yun? Binge eating. This binge eating, okay? So now we're gonna have a question and answer portion. By the way, Pia here and Merline, mga high school friends ko yan. Bukod sa mga best friend ko na sila Wen, Sheila, and Bibi. These two are my precious friends as well. Sino naman? Mga C80 naman, yan. Si Pia yan kahit saan. C80, TAC, ATC, lahat. Abogado. Ang tagal na ng abogado ko yan noon kay ano, yun na yun. Yun na yan. Baka sumikat siya, ayoko siya paskarte. Hindi ko ngayon nakita eh. Grabe. Wag na. At ayoko na siya makita. Okay. Di ba? O yan yung huwag natin banggatin kasi baka sumikat pa yung babaita na yun. Basta ang alam ko lang, nagpa-nose-lit dahil sa... Good, ano na tayo? Good vibes. Okay, good vibes. Okay, game. Ano na ulit na game? Okay, nung college, syempre nung college na, hindi na kami magkakasama. Kasi itong dalawang to nag-UP eh. ako UST. O, diba? Off the record na yun. Okay, wala na yun. Okay, go. Pero ano ba tanong ko ngayon ha? Ano ba yung naging course nyo sa ano? Gustong course talaga. Ako muna. Ako gusto ko inter-course. Oh, inter-course, good vibes tayo. Ibig sabihin ng international course. Parang tourism. Oh, diba? Tourism, pero gusto ko inter-course. International studies. O, P. Diba ako yun? Si Merline naman. Ano yung talagang gusto mong course? Bukod sa inter-course. Si Pia. Si Pia muna, tapos ikaw. Okay, Ako P. ba? Oo. Yung talagang gusto kong course? Oo. Actually, wala eh. Oh, wala siyang course. Wala akong course na gusto. Basta ano, in any course. Oo, rite of passage lang talaga. Tsaka in any course, di ba? Rite of passage lang yung ano. Sakto lang, di ba? Sakto lang. Teka muna, wait muna. Taste muna natin. Wait lang, at least. Mukbang to, mukbang. Sakto lang. Ang hangat. Kasi favorite ko spaghetti. So talagang okay. Mas maganda yung spaghettini. Mas maliit siya. Ayun, Mas kinakapitan siya ito kasi ng binili ko sauce. na, ano ha, na Mas sauce, maliit kay lang ng sa noodle kay Inter. Job. Parang pareho lang sila. From Tesco. O Merl, ikaw anong talagang course na gusto mo? Business ad. Mm. Pero yung course ko naman kasi, which is hotel and restaurant administration. Parang gano'n na rin. Ganun na rin siya. Ano kung gusto Although nila ng ano mas pass? specific lang siya na specialized hotel and restaurant. Okay. Kasi nung mag-shift sana ako, pero hindi na lang din kasi mas dynamic yung ano eh. Yung Saka para matapos na yung college, no? Ako Hindi, gano'n eh. joint program naman siya Ako ng din ano para eh. matapos na. College of Business Ad, saka ng College of Economics sa UP. Kaya yung nakapirma sa diploma ko, 2 degree. Dalawang course mo? Hindi, joint program kasi siya. Okay. Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Administration. Administration kasi UP ang pioneer, so walang ibang karapatang magtawag ng admin, sila management, kami administration. And sabi ng teacher, there are only 2 schools in the Philippines. Pagka in-orient na kami, UP and others. Parang hindi naman daw nagyayabang. Pero ano yun, kasi ngayon marami naman ng school na yung nag-level up na yung teaching. Pero UP pa rin yung number 1 kahit sa Asia. Yeah. Diba? UP pa rin naman. Actually, good thing nga na ano eh, makabigong ko eh. Kasi ang UP, hindi ka lang Kasi alam ko, ang UP, inaaway nila sa digong ha. Sabi ko nga eh, paalis sila yung mga scholar dun eh. Kasi mayroong mga student activists, di ba? Tapos Sabagay. meron lang nag-post, inquire about yung oblation run. Though, oblation run, ang Masarap, mukbang aim na ng ako na oblation mukbang. run is for yung, ano yata, climate change. Yun yung pinansin nila yung size ng ano, di ba? Sabi ko, excuse me, Eh, nakapanood ka ng oblation run, yung talagang bad? Hindi. Kasi may Ako, classes Nakapanood ka talaga? Ano, hindi sila naiiyak? Hindi, nagkataon kasi yung klase ko nung oras na yun. Doon Nasa sa AS. Nasa AS, nasa harap mismo ng room namin. So, nakatakip ang ulo nila. Nakatakip They have a sila. choice. May Pero choice sila. Pwede mo expose Either yung the face mo. face or... Pero may ibang hindi. Hindi, pinipili nila kasi alam mo naman ba't nagtatakip? It's not because Naiiyak. iya sila, pero kasi sa Pilipinas, conservative pa rin Ah, tayo. Ang oblation, ang model niyan, FYI, is Fernando Poe Sr. Bakit? Ayan ha, Fernando Poe Sr. oblation trivia. Yung daddy ni FPJ. Oh, ang ano daw, ang nagsimula ng oblation sa UP is si Fernando Poe Sr. Kasi iisipin mo lang na May mga model bastos lang. kung Ay, model pala, ano sorry, yung utak model. mo.
Diba? Yung ovation run, Pero it's ano run bang for point? freedom. Ano bang point? Bakit Run na- for freedom, it's Nakahubad, freedom na? Kasi diba nga, yung ovation, which is bold, it symbolizes freedom. Kasi sa atin lang naman yung parang malaswa, it basically na nakahubad. Pero Sabagay, actually, oo. lahat naman tayo, ganun ang itsura natin eh. Whether it's small or big, whatever your body is, endomorph, ectomorph, ganyan, kung ano yung build mo. Kaya baka you like siya. Pare-pareho naman itsura mo pag Ganun. nakahubad. Yun lang kasi yung state of mind. Like yung Bagay. hotel. Marami tayong natututunan kay Merline na. Ano pa mga Dito sa atin, trivia? ang motel, ginawang pang check-in na short time. Pero totoo niyan. Pero ang motel, its root is motorist hotel. Kasi, Oo, totoo. O yun na, trivia again. Motel means motorist yung hotel. parang siya dun sa mga nag-travel. Kaya lang, yung mga iba nagkukwiki. Lodge. Hindi ko lang naman kasi naging masama yung Kasi nga connotation nagkukwiki sila niya. doon. Kasi nga, ginawa nga ang short time, nag-check-in. Pero, in the US, where it originated, it was motorist hotel, which is more affordable to travelers. Kasi Hindi siya nga, talaga yung pang mga sexual five-star hotel quickie. is mahal. Sa Pilipinas kasi, grabe masyado Kagaya tayong ngayon yung Eurotel, di ba, Traveler's Lodge, it's the same banana. Yung motel is ganun. Kasi so it's yung sa state ng mind mo lang na yung kung bastos yung utak mo, bastos yung isip mo. Kahit na it's very innocent, yung picture whatever, di ba? Yung Correct, picture correct. na minsan, Oo. ano pala yung... Parang ano yan, it's in your own perspective. psychology, Diba? sa Ang evaluation. pagkikita mo sa isang bagay, it's own perspective. Kaya yung ng kasi tao. psychology. O English yun perspective. Yung Own ink- perspective. Okay? Yung psychological test, it shows whether you're mentally disturbed, whether you're okay ka, Interpretation. interpretation Own mo. Kasi kung ano interpretation, yung nakita correct. mo dun sa ink blot na yun. Kasi meron iba, they see like an eagle. Yung iba, they see a face. Yung iba, wala. Kasi abstract naman siya. Yung mga ganun. Correct. Perception. Own perception yan ng mga tao. So yan ha, ang ganda ng mga namin, content namin. Merong mga Wholesome. meron mga, anong tawag doon? Educational. Wholesome, informative, ganon. Kasi gusto lang namin love, spread love. Good vibes. O, Unity diba? lang, walang Good hate. vibes, walang hate, tsaka move on din, parang tala. move on. O, diba? O, sige, mamaya na kami uli, Patay muna namin kayo, meron kami pag-uusapan. Baka maging hindi na love. Like and subscribe, Ken's Lakwachera. My admin, YouTube yon, YouTube. And then my social medias manager, sila yon. Ako lang yung makapalamuka, kaya ako yung lagi may video. Okay, love you. Like and subscribe, Ken's Lakwachera.